naman, papunta tayo kay Capstonton. Papapalit tayo ng belt, side piece. Guys, papalit tayo ng belt tsaka slide piece. Ayun naman guys, papunta tayo ng boundary. Kunin natin yung order na online na ating Jowaling. Ngayon, ang task ko siya. Tingnan natin kung hindi tayo sisitahin ng mga pulis.
Nandiyan na ba siya? Nandiyan na ba siya? Ha? Nandiyan na siya? Dala kami lang order. Sabat toy. Yan, dito na natin nantayin yung order na online. Kasi hindi tayo pwedeng tumawid dito. Hahanapan na naman tayo ng rapid test. Pwede na. Dito sila yan. Maganda-ganda na rin ang takbo ng motor ngayon. Wala nang vibrate. So, lumalakas na kasi vibration nun eh. Pero muna kung nasa na sila. Ha? Malapit na sila. Sila na to. Ayan, shout out dito sa Karawasan. Ang ating mga brothers sa Karawas. Malinis na Brad, wax na.